ng dog food. Okay na? Ayaw pa yata. Ayun, may natira pa nga doon. So, yun si Charlotte, parang namimili ng pagkain. Ito yung vitamins ni Choco from Malaysia. Wala nang gamot yan si Choco. Ito na nga dumating na nga from Malaysia Wow, sana all. Diba? Tingnan natin. Galing pa to ng Malaysia. Let's see if this is legit. This is, how much is this? Almost 4,000. Bagay ito, Jopix. Nako. Scam. Pero let's see. Ito, try ko Last na yung pinainom ko ngayon gabi sa kanila. 2 beses yun, di ba na? Isa sa umaga, isa sa gabi. Tapos bumili pa rin ako nung Megaderm. Ayan nanay Try ko Tignan natin kung legit. Let's see. Where's the opening? Yan. Ito yung may tablet. Mukha namang legit, no? Diba? Mukha naman legit. Diba? Ganyan yung packaging niya, diba? So, this is 120 tabs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, that's 120 tabs. Guys, from Malaysia, guys, introducing Trico S. This is for hair regrowth ni Choco. Okay na.